Good morning, Succulents lovers. Ito yung isang pot na napili natin upang linisin at maaari nating improve gamit yung iba't ibang succulents. So, kailangan malinis muna tapos well cultivated kasi yung mga succulents ay kailangan tama yung drainage ng water. Di pwedeng magstay lang yung water dyan sa roots nila kasi malalanta ito. So dapat lang kasi maayos yung pag-alaga, maayos yung soil mix, at maayos yung kondisyon ng tinutubo ang soil. Dapat malinis din kasi may mga bakterya na nakatira dito. So, ang isang to ay pinapatubo pa natin. Hello, Succulents lovers. Natay part 3. Try natin improve. Bago lang natin siya ginagawa. Tawagan natin siya My Little Garden number 2. So, wait lang mga sa taong mga cuttings from other succulents. Love today for our future. Let us give our best, that's all I insist. Follow hard, give your time to start. Never give up, never give up. If you have faith and passion, so keep going on. Wow!